Higop muna tayo. With chili on the right side. Okay, Masin George. Pray muna tayo kakabsat bago tayo kumain. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Well, may kayo ni kakabsat ng 30. Dinoy-doy. Ilocano recipe. Higop muna tayo. Oo na yan. Yung ibang nagluluto ng ganito mga kapsat, masyadong malapot. Ginagawa nilang malapot. Eh ako gusto ko yung katamtaman lang. Na pwedeng higupin yung sabaw. Hindi Masin George. Siyempre, sili tayo. With chili on the right side. Okay, Masin George. Unang subo para sa inyo kakabsat. Pangayo. The best. Sabong karabasa. Lalagyan ko pa sana ng dahon ng malunggay. Pero, okay na to. Sarap.
Ay nga po, nagpudot. Buwa tayong daon ng palaya, tsaka bulaklak ng kalabasa. Higop muna tayo habang mainit pa. Gulong parya. Lord, maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat at lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW or hindi man OFW. Kayo na pong bahala sa kanila, Panginoon. Maraming salamat.